Hi guys! Gusto ko lang pong i-share itong post na to. Kung ano man yung nakikita niyo pong account, pwede niyo pong puntahan at i-follow. Meron dito na loko na ito po ay isang page, pwede nating i-follow. At syempre, itong isang Twitter account, Storymaker, pwede rin po nating puntahan. Kung kayo po ay may mga Twitter accounts. Anyway, ito ay tungkol kay Governor Digamo. Yun pong pinaslang kamakailan na gobernador. Siguro po ay nabasa na natin, alam na natin ang kwento tungkol dito dahil marami na tayong nababasa o nakikita sa social media ng mga articles at posts tungkol sa kanyang pagkamatay. So tignan natin, sa political issue ng pagkamatay ni Governor Digamo, si Digamo ay isang solid BBM supporter. So ito yon. Ibig sabihin, anti-kakamping siya, anti-Lenny siya. Ganun eh. Lahat naman yan eh. Lahat ng mga pulangaw, ang kanilang uh, ang kanilang dahilan kaya sila ay naging unity team supporter ay dahil sila po ay anti Lenny. Wala silang konkretong dahilan kung bakit susinuportahan nila itong nakaupo ngayon. Lahat po yung mga yan. Okay. So, eto pa. Congressman Tevez na suspect sa pagkamatay ni Governor Digamo ay isang anti-camping natural na BBM supporter din. Siya po ay visible, ah. nakikita natin to sa, sa mga news article sa social media dahil siya po yung congressman na gustong magpasa ng panukala. Napalitan ang pangalan ng naiya. So, tandaan po natin, Congressman Tevez. So, ito po ang tinuturing na suspect. Okay, marami rin pong naglabasan na, noong, na noong 2019 ay mukhang nasangkot din siya sa ilang patayan. Okay, may mga articles po yan na, na pwede nating ibigay as support dito sa ating sa ating payag. Anyway, so in short, labanan na ito ng maruming pelikula. Ayan. ba? Diba? Hindi na tayo makikisali sa mga ganyang labanan. Sila-sila na po ang nagkakagatan. Sila-sila na po ang nagiinggitan. Normal eh ginawa kasing normal na itong nakaraang administrasyon, yung mga ganyang pag-uugali, yung mga negatibong pag-uugali, yung mga ingitan, sila-sila mm -hmm, na ang magkakalaban. Sa power? Posible? Dahil, abay, mantakin niyo po, ha, ang ating mga politiko ay darating sa punto na sila ay kikitil ng bukay para lang sa kanilang power. Para protektahan yung kanilang power. Aba, hindi maganda yan. Paano kayo nakakatulog? Wala po ba kayong mga konsensya? Hmm? Tama? Anyway, wala nga siguro. So, totoo yun, ha? So, kung itong mga uh, public figure na ito, itong mga politiko, malalaking politiko na ito, ay nakikita nating nagbabangayan at within uh, these uh, BBM supporter ang naglalaban-laban. Sila-sila, Paano pa po kaya yung mga ordinaryong kababayan natin na mga unit team supporter din? Abay, napakarami na pong nasangkot sa kung anong krimen, kung anong gulo, patayan. Yun po yung pinakamalala, droga, at marami pa pong iba. Ganyan po ang tatak ng mga pulangaw. Kaya talaga nakakahiya. Abay, meron akong kilala na mukhang nahihiya. Ngayon ay nahihiya na siya na sinuportahan niya etong unit team. Hindi ba? Tama naman yon, nasa huli talaga ang pagsisisi. Ito maganda oh, sabi ni netong page na naloko na, labanan na, na ito ng mga kampo ng kadiliman. Yan, yan ang totoo. Sila-sila ang naglalaban-laban. Sila-sila ang uh, magpapabagsak sa bawat isa sa kanila. Kaya napakasaklap. Alam niyo po kasi walang, walang satisfaction ang mga katulad nila ang mga katulad na itong mga taong to. Wala po talagang satisfaction. Pagdating sa power at pagdating sa kung anong gusto nilang kamalin. ba? Diba? Good luck! Good luck sa mga kampon ng kadiliman. Kayo po ang maglaban-laban at kayo po ang magbabagsak sa bawat isa sa inyo.